So this is our first build. This one has 32 gigabytes RAM, which is Kingston. So you can see guys, the space dun sa RAM talagang masikip. Yung mataas na o matangkad na RAM hindi pwedeng ilagay. Ito naman yung second build ko. So pansin nyo, tatlo yung hawak ko na RAM. So para saan yung isa? So yung isa pala na RAM is para dun sa first build natin. Need the client na gawing 64 gig din yung isang PC. So meron tayong problem dun sa CPU pan, which is sobrang kapal, at saka magkaiba sila ng brand. Hindi ito recommended, and may na-try na ako, nag-work naman, pero may mga settings na binabago which is hindi applicable sa kanilang setup. Itatry muna natin siya ikabit dun sa CPU para malaman talaga natin yung resulta. So yung ginawa ko, inangat ko ng konti yung CPU fan para magkasya yung RAM, which is nagkasya naman, and may gap pa para hindi sila magdikit or wala yung vibration. So yung HyperX swak doon, pero yung Corsair hindi pwede, masyadong matangkad. Nag-run ako ng test yung Revit benchmark. So natapos naman yung benchmark na walang problema. I drive home with my motorcycle, then tumatawag na pala sila sa akin. Nag blue screen na. After 30 minutes na umalis ako dun sa site na pinagayusan ko, nag blue screen na itong computer. Tara, sa Gilmore tayo. Bibili tayo ng RAM. Medyo maganda yung panahon, medyo maulap, pero hindi naman bumabagsak yung ulan, which is good. Okay, sir. So tapos lahat ng bumili ng memory, merienda muna tayo.